Welcome back mga ka-kitchen. Dito po muli si Tita Ching. Alam nyo, kagagaling ko lang po sa Asian shop. Ako'y namalengke. Ayan, kasi ang lulutuin ko ngayon ay isang authentic na Ilocano dish. Ngayong gabi, supposed to be, magluluto ako ng Indian cuisine. Magluluto sana ako ng lamb curry. Pero nakita ko yung aking paborito na ang tawag sa amin ay Sagibsib. You know, parang roots ng aba. Well, sa tawag sa inyo sa Ilonggo yata is Takway. Ayan, gustong-gusto ko. So magluluto ako ngayon guys ng dinengdeng. Ayan, basically ang dinengdeng ay it's a mixture of various exotic vegetables. Yan. Kaya kung ano lang na vegetable na mayroon ka, pwede mo silang pagsama-samahin at lalagyan ng bagoong or ginamos ang tawag sa mga Bisaya. Ayan, so ayan ang takway. Ayan. Ayan, mayroon din akong nakuha na sitaw. May papaya doon, may papaya pa doon, yan sa loob. May akong kalabasa, sili, talong, okra. Pero ang pagsamasamahin ko lang ay yung takway at saka yung papaya. Yan ang lulutuin ko at lagyan ko ng konting pork. Yon. So, ayan guys. So, samahan nyo ako at magluluto tayo ng dinengdeng na authentic na Ilocano dish. Ayan. So, lilinisan ko na yung takway, guys. Ang paglilinis nito ay, nakakamantya sa kamay yan. Nagmamantya sa kamay, pero, I don't care kasi, paborito ko talaga to. So, hiwa-hiwain ko muna sila ng ganyan. Yan. And then, yung parang babalatan lang. Oh, bakit hindi siya madalis? Yan. Alisin lang guys yung mga yung matured na niya, parang skin ba? Kumbaga sa skin natin is dead skin. So kailangan natin tanggalin 'yan. Yan. At saka ang texture nito guys pag naluto na is just like saluyot or okra, madulas. Kung alam nyo. Ito ay nako, hindi ko ipagpapalit ito ulam na to talaga as in. Ang tagal-tagal ko nang naghahanap ng ganito guys sa mga Asian shop. Galing yata ito sa India. Itong sa takway or sagibsib na to, India siya galing. And ang tagal ko nang naghahanap. So nataranta ako nung nakakita ako. Inano ko na, kinuha ko yung 3 balot. Sabi nung isang mama, sabi niya, I think from Malaysia, that one, sabi niya sa akin, piliin mo yung yung green, sabi niya, piliin mo yung green, luma na yan, sabi niya, wala naman pare-pareho naman na na ganito na, sabi ko doon sa mama, natawa ako. Kala naman niya, hindi ako marunong tumingin ng fresh, kung mayroon nga lang, ba't ko bibilhin to? Kaso nga lang, talagang, ito lang ang meron doon. Seasonal pala siya, kaya ang tagal kong naghahanap, wala akong makita. So, kanina, nagpasama. So, ganito siya, guys. Yeah. So, ganito, pagka nalinis na siya, ayan. So, itutuloy ko na lang po siya na linisan hanggang matapos lahat. Kasi 3 bunch ito Ayan. So, ayan guys. So, linisan talaga ang mahirap dito sa pagluto ng takway. Isa-isahin mo talaga kasi kaya mabusisi, isa-isahin mong linisan.
Kaya hanggang ngayon, naglilinis pa rin ako. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, na magkakaroon ng, mancha yung kamay mo. O yan, oh. Yan. Meron pa ako isang bugkus pa ang aking lilinisan. Pero, malapit na. Hay, salamat. Tapos na. Ayan yung kamay ko. Ang maitim na siya. Ayan. Tapos na, guys. Ayan, oh. Linisan ko na lahat. Ayan. Okay, guys. So, ito na po yung version ng aking takway recipe. Yan. Yan ang aking takway na pinaghirapan ko na napakatagal linisan. Dadagdagan ko lang, guys, ng konting sitaw at saka papaya. Yan ang aking sahog. Yung pork belly. Of course, may bagoong isda. Ilocano style nga. Basta Ilocano na luto, guys. Bagoong isda ang ginagamit namin. Sibuyas at saka luya. Gagamit din ako, guys, dito ng ng sinigang mix. Kasi gusto ko yung maasim. Pero ang sinigang mix, inilalagay lang pagka luto na yung mga gulay. Kasi pag iniligay mo yung maasim, na kaagad yung papaya at saka yung string beans ay maninigas. Ayan. So pag samasamahin ko na siya sa aking okay, guys. So ang uunahin kong ilagay, siya nga pala, lahat ng mga veg ko ay nahugasan ko na, guys. So ready na siya na ilagay sa lutuan. So, una ko ang ilalagay sa ilalim ay yung sitaw. Dahil yan ang mas matagal na maluto sa lahat. And then, ilalagay ko yung aking takway na. Yan. Hugas na po lahat yan. Ayan. And then, itong papaya. Namiss ko lang, guys, mag-ulam ng mga halo-halong mga gulay natin sa Pilipinas. Kaya, ayan, mag-imbento nga ako ng aking sariling version ng takway. I call it dinengdeng. Kasi sa Ilocano, pagkahalo-halong mga gulay, we call it dinengdeng. Yan. So, I will call it dinengdeng too. Yan. So, luya. Sa mga Ilocano, pag kami nagluluto ng dinengdeng, luya. Laging may luya. Masarap kaya ang luya. Masarap ang amoy. And then, yung aking onions. Alam ko sa Bisaya yata, correct me if I'm wrong, ginagamit nila is toyo ba? Yung bawang, tapos lagyan nila ng toyo. And then, itong aking pork belly, kain ako. Sarap. Yung pork belly, guys, inano ko na. Prinito ko na siya para gaging crunchy siya. Ayan. And then, nilalagay ko na, guys, itong aking bagoong isda. Lagay lang natin ganyan. And then tubig. I will use 1 cup of water. Yan. And then, isasalang ko yan. Salang na natin. So, gagamit din ako, guys, ng sinigang mix. Pero ilalagay ko to pagka ready na siya. Pagka luto na, lumambot na yung aking sitaw at saka papaya. Bago ko ilagay yung pang-asin. Ang bango-bango na yung bagoong, guys. Yung bagoong isda. Ewan ko kung nababanguhan ba kayo, guys. Kasi ako, I think mga Ilocano, napakabango para sa kanila itong bagong isda, pag kumukulo na.
I don't know about sa inyo, yung ibang like Bisaya and yung ibang mga ano sa atin. Kung ganun din ba? Yan, para sa akin napakabango na guys. So titignan ko. Ayan, ibabaliktad ko na. Ayan. Babaliktarin ko lang. Ayan. Pwede ko na bang, tignan ko kung, ayan, pwede ko nang lagyan ng pang-asim kasi malambot na yung, ano, wow, masarap na, masarap na. So, tansyahin nyo na lang guys. Ayan. Kulang ko pa ng 5 minutes. 5 minutes. 3 to 5 minutes na lang. Pakulo ko, kumulo lang kunti. Mga 3 minutes. Tikman ko. Wow. Wow, heaven. I miss a lot this food. Diyos mio. Nung isang taon ko pa hinahanap ito, takway na to. Wow. Sobrang sarap as in. Hindi ko pagpapalit ito sa kahit anumang ulam. Ayan. It's okay na guys. Lutuon na siya. So, kakain na kami. Kakain na tayo. Ito guys, ilipat na natin sa serving dish ang ating masarap na takway. I call it dinengdeng. Yan. That's my version ng takway guys. Sobrang sarap. Yan. Namiss ko talaga to. Yan. So, yung lempo, aking pinirito muna bago inihalo. Ayan. Ang ating takway. Lagyan natin ng konti lang yung sabaw na inilagay ko guys. Kasi mas malasa talaga. Ayan. Okay. Okay, let's have our dinner now, guys. Come on, come and join me, everyone. Yan ang ating takway, dinengdeng takway, Ilocano version. Or shall I say, Tita Ching kitchen version. Ayan. Thank you for watching, guys. See you again tomorrow in my next video. Bye!